Bibili mo magkano isa? Nagawan. What's up guys? Wala pa kaming huli. Isang oras na kami, wala pa kaming huli dito. Pero may ano na, hinihila-hila na konti. Konti. Pero hindi namin alam kung anong humila eh. Baka ogo-pogo yung humila eh. Yan si paring Albert, naglalaro na lang, hinaantay lang yung ano, isda namin. Art. Wala pa yung isda, nilalamig pa. A few moments later. Finally po, after 2 hours. Nakahuli po si Charlie. Malaki-laki na huli niya. Malaban ba eh? Trout! Yun! Dalawang huli. Seryoso! Finally! Finally! Nakahuli din! Nakahuli din! Good job! The weight is Sila. Marshmallow yan? marshmallow. Job! Good job, Charlie. Good job. Tatlong First kilo. catch. Tatlong kilo. Paano kami makakahuli niyan? Eh, binubulabog mo dyan. Binubulabog mo eh. Alis dyan.